po! Welcome na ng tibarong nga video ni Manang yung Agbiday! Pagkatangan tayo, tatangal daw, kita gito'y ay ayatin tayo, nga inang tayo. Mamang tayo, inang tayo, nanang tayo, noorin nga mga awag yung anyata. Ang daming nag-isarita, simple laing ti sa bali nga language. Niyem, na-translate mo ti Ilocano, sa bali ti pagbalinan na. Lalo, no, nagtitigin inang tayo, no, bisik-bisik nga tayo man anak na, ti yung mga translate. So, rogyan tayo. Paano sabihin sa Ilocano? Nanay edition. Ay na po! Sa alas 8, mantibigaton kagil-ilad ka pa'y lagitan. Nagpak, di sara tinuangan. Tapay lang ay ilad mo. Tapay kat nakabarbara ka tan. Nalunagin, tamuka mo. Agrin kan. Awan ti kwarta. Uray no labusan na katano. Damaalam bagi mo. Uray no aglabos na. Nga agpag na padaya. Kada agpalao. Awan ti maalam ng kwarta. Taawan talaga ti kwarta. Ni pagkatang ti tali. Ni pagbekil ko. Awan. Kwarta. Kung tamang biro, tinumaya nga manggatang kanya kung tailako na kon. Ilako na kon tagati makwarkwartam. Kwarta. Upa ti kwarta. Mabising ka manin? Nakakaantay lang tiniriyan datatay. Mabising ka manin? Ingkani ko sen, hindi kinagtantay at ay bigbiga. Mangmangan ka. Nakanga pa pakilabban mo. Hampay nga malagto, tipusa, kada kabalyo. Tata, hampay nga napalbasti. 2 oras, mabising ka manin? Kanya tayo ka bitukam? Bituka tinuwa ko. Iday, ano na ginadamag mo nga ka no boyfriend mo? Ako nga. Timpay mo nga gilgilin tapantin. Ang boyfriend ka? Ultimo, ang papudo, ti ganon, maksikpal. Kapag na boyfriend mo, ay ako. Nagmina ti tuition team. Imbes na dita pa nag-adal mo, ti kubrain, nila kay di ang boyfriend, ti sang-sangwe mo. Timpay lang mo, ti 1+1. Kaya ako, isabihin mo dita. Ay na, dita kay nga obra mo, ti magpagakon. Adigos ka. Yung ka-adigusin. Ang kalang agbain, nakapuspuspul kakabkab mo. Pati pusa, kada aso, makaduloon umabay ka. Ang kalang agbain, di mo pero kanindi nga megas mo. Una nga rod ka. Mata, tipo usarem nga pangbiro, deta nga megas mo. Nga puro nga. Puro, ngiw mo, ti usarem. Ay apo, biday, usarem me atamatam, tadinto ke alain ni apo, deta matam, tamabulsi ka. Makapi, tabirbiro ka mong katay na kapay lang sinipit. Anak, ay apo ka, mabalin sa amin, mapagumukan ti upan. Kitinakan, sige sa ika mama. Nya, kita yung nataulang baka ano ti itug na nga nakadulin eh. Basta pag umukan. Gugo na, kalain ko ay bagating ka nga hanggang nga rumrumwar. Kaya nakatangtangkin may deta nga ulo, rumwar ka maalat ka nga rumwar. Mapirmi di balay. Ipagamon mo kaya mo agyan di tarwarin. Na ipatubo ko, nagitibado, ulis, kadapungan mo. Ita ka nga maturog eh. Ay ako, tapuro damdama mo turn, ti isi susumba yung kanya ko. Akong preserbi na nga idek kanyayo. Puro madamdama. Nakasadsado kayo. No, adala ko mamang gatang, pisado nga anak, nabayag kayo nga inlako. Pagpay di aso, mapakanim, taagbantay ti balay. Ti pusa at tiro ti marabuti.
Kita kayo ay apot na puro alil-ilad net ten. Kada amoy Mobile Legends ten. Tib obrain nyo. Nakita na cellphone eh. Tib obrain nyo. Ipakang ko kanya cellphone yun. Kaya iyo. Nakakadaanin ko ang yaman at manin di panagbuya yun. Di barong ngabili naman ang yung